Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa lahat ng Pilipino at sa lahat ng tribo. Kung saan man kayo napadpad sa mga bansa sa buong mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon, panonorin natin, pakikinggan natin, Badong Aratilis. Dinipinsahan si Sarah sa mga bugok ng supporter ni BBM. Mga bugok talaga. So, papanoorin natin si Badong Aratilis. Tara! Ano po, pinagre-resign po nila si BP Sara Ito po ang pinaka-nakakatawa po talaga. Bakit po nyo pagre-resignin yung Vice President? Para saan po? Ano po ang dahilan? Sige nga po. Ang Vice President po, hindi po siya ang nagpapatakbo ng Pilipinas. No? Kung palpak po ang pagpapatakbo ng administrasyon sa Pilipinas, aba hindi po Vice President ang dapat ang magre-resign. Ang dapat po magre-resign kung po. Ha? Kung palpak po yung... Uh, vice president ah, uh, yung yung uh, <laughs> administration bakit vice president hindi ba da, hindi ba dapat ang magre-resign yung president eh ngayon lang po ako nakarinig na magre-resign yung vice president so inanap natin ano ba katwiran ng mga to no ito po uh, andami po naka-formang ganito ngayon resignation sa C. Duterte. Yan po ang kanilang panawagan. Ito po ang uh, sabi ng isa my wish for 2024. Same po ah, ibig sabihin pinakakalat po nila to. Pinakakalat nila to na si gusto nila mag -resign. Hindi na po dati dep and secretary lang. Hindi na po bilang dep and secretary kundi uh, bilang vice president. <laughs> okay lang yung pinagre-resign mo bilang bilang uh, secretary ng DepEd eh. May katwiran eh. Pero 'yan, binoto 'yan ng 32 million, mas ma, mas mataas pa po ang boto kaysa dun sa presidente mo. No? Ikaw na nagpapa ikaw na nag uh, nagpapa-resign <laughs> mas malaki pa po yung uh, yung boto niyan sa presidente mo. Bakit mo pagreresignin? Ito po ang kanilang katwiran, bakit dapat magresign yung Vice President ng Pilipinas. Vice President po, traditionally, wala po nananawagan na mag-resign yan. Kasi traditionally, ang Vice President ay tagahalili lang ng Presidente. Pag may nangyari sa Presidente, may namatay na Presidente, marami na po nangyari niyan. Namatay si Manuel Quezon, naging Presidente si Osmeña. Namatay si Manuel Rojas, sino ba po malitkero? <laughs> Si Elpidio Crino no? Elpidio Crino <coughs> Okay Bakit nyo pagre-resign Ito po Ang uh, Mga katwira nila Ayon kay Mr. Win-Win Situation My wish for 2024 Is BP Sara Duterte to resign Putya wish mo lang. <laughs> wala kang binigay na katwiran. Eh, talaga mga bobo talaga. Pasensya na po kayo ha. Yan po ang mga natiran tagapagtanggol ni BBM. Kaya nga nag-import na eh. Kaya nga dinadala na si Larendon eh. Kasi po, wala talaga eh. Wala talaga mahita sa mga tagapagtanggol eh. Wish niya daw. <laughs> wish niya daw na uh, si Bipisara. Kaya, pagbigyan yung wish, bakit mo naman na-wish? Eh wala namang epekto talaga. Ano ngayon kung mag-resign yung vice president? Eh presidente ang... Tanga talaga itong mga... May katwiran pa yung mga... Alam nyo po, natatangahan ako kasi yung panawagan nila dati ng mga dilaw na Duterte resign. May katwiran po yun eh. Bakit po? Pag nag si Duterte, oo po si Lenny. Yan yung pinuno nila. Eh, pag nag-resign si... <laughs> mga bugok talaga. Po. Kaya talaga wala. Wala, wala ka mahita ngayon. Nakakatawa pong kalaban to. Dati nag una, hindi sila nagpapakilala mga tao. Wish niya lang mag eh, ano na? Ano mahihita nyo? Halimbawa, ano mahihita nyo kung magre-resign si Sara Duterte? Madadagdagan ba yung powers ni Bongbong Marcos? Si Bongbong Marcos, Ha? Si Bongbong Marcos na nga ang pinakamakapangyariha. Mag-resign o hindi si Sara Duterte, walang epekto yan dahil kontrolado ni Bongbong yung gobyerno. Kung palpak ang pamumuno niya sa gobyerno, wala pong epekto yan kay Sara Duterte, lalo na ngayon. Di ba? Eh kahit pa mag Mga bugok mga big bugok talaga. O yan, bubuksan ko na nga uli. Ang hirap pala ng ano. Ang hirap ng nagsasalita ako, wala akong nakikita nagsasalita. Mukha rin akong tanga. <laughs> Isa libo nga nanonood, wala naman ako nakikita. Ayahan niyo na 'yun. Hindi po ba nakakata, nakakatawa 'yun? Kaya buti pa hindi lawan mag-isip eh. May pakinabang sila may pakinabang po sila kung magre-resign si Tatay Digong noon kasi si Leni Robredo magiging presidente. Eh ngayon, pag nag-resign si Sara Duterte, mapapalitan ba si Bongbong? Hindi Ma ko maintindihan. Ano po mangyayari? Wala lang. Eh bakit kayo nananawagan? Gaganda ba patakbo ni Bongbong Marcos kung magre-resign si Sara Duterte? Mas mapepeste nga kayo dahil mag-all out na si Sara Duterte mahina talaga tong mga kokote no yun yun na natin no humina ang kokote <laughs> okay isa pang dahilan ito po nakakatawa tong mga to eh uh, Marcos makapili kasi siya ay opportunista bakit oportunista? incompetent incompetent number one niya noy huy! huy number one si Sara Duterte huy hindi mo ba naintindihan yung number one ka, paano naging competent yung number one? Ha? Ah? Number one, hindi, dito yung binasa ko. Na, eh, naawat ako ng misis ko. <laughs> Mahirap. <laughs> Nahirapan talaga ako pag may misis ako rito eh. Inaawat ako eh. Okay, opportunista incompetent, greedy, power hungry, at traitor. O oh, may show more pa. Tika muna. Traitor, my list can go on. Let's just keep it short and simple. Resign BP Sara. Wala sila masabi, no? Ano yung, ano yung mga ginawa? Ano yung ginawa ni Sara Duterte na labag sa batas? Para ka manawagan na mag-resign yung tao, meron ka man lang pinagbibintang, binibintangan mo man lang siya na kasi uh, lumalabag sa batas, di ba? Nung pinag natin si Gloria, kasi may Hello Garci. Hello Garcy. Nung pinag natin si, si Erap, Erap resign kasi merong uh, uh involved si Erap sa wedding. Nung pinag -re natin si Pinoy, pinag ba si Pinoy? <laughs> yung pinag -re si Pinoy, kasi yung involvement sa Mama Sapano, yung, yung kawalan niya na aksyon sa mga masapano, yung kanyang uh, uh, napabalitang involvement dun sa panahon niya yung naganap yung ano yan, yung nakainapolis. Ano na nga nga yun? Uh, yung scam ni Napolis. O oh, yun. May dahilan po kung bakit po nagpa na may binibintang kayo dapat nakatiwalian kung bakit pinagre-resign ninyo yung isang opisyal. Hindi po po pwedeng maganda lang si Sara Duterte. Maganda si Sara Duterte kaya mag-resign, ganun? Bobo. <laughs> Mga bobo. <laughs> Kawawa naman. BBM, naawa po kami sa iyo. Anateran tagapagtanggol mo, panay bobo. Opportunista. Walang ka... Wa si Sara Duterte sa, sa baka hindi niyo alam anak ng presidente yan noon. No? Si Sara Duterte, number one sa Sarbe. Pa una, yun lang dalawa na yun, wag na yung iba. Number one sa Sarbe, sa lahat ng Sarbe. Uh, pidap. May dahilan po kung bakit mananawagan na resignation. Pero sa mga tangang tauhan nito ni BBM at uh, ni Tambalus Luz, walang dahilan basta ay maganda ka, resign ka. <laughs> Sasabihin niyo opportunist at uh, ta uh, ano si Sara Duterte. Number one siya sa lahat ng survey, presidente ang tatay niya. Hindi niya kinakailangan maging oportunista kung gusto niya maging pangulo. Eh, ayaw niya nga eh. Yung the mere fact na tumakbo siya ng ang kanyang, president, ang kanyang tatay ang kasalukuyang presidente at number one siya sa lahat ng survey, the mere fact na tumakbo siya bilang vice president, wala na sa katangahan na na katangahan na sabihin na siya ay isang uh, opportunista. No? Eh wala talaga eh. Mahina. Traitor na naman. Pro-China na naman. O, oh, dahil nagsasalita ng China eh. <laughs> Mga bugok talaga eh. Okay, punta po tayo sa... Ah, meron pa eh. Banat po nila, lubos-lubosin na natin. Ito po nagre-react sila dito. Libo-libong classroom na ipatayo sa 2023. May kabuuan 2,200 at isa, ang silid-aralan at 880 health facilities na ipatayo ng DepEd. Okay. Meron ba na ipatayo? Meron, libo mahigit na classroom, uh, 45 na eskwelahan, 880 na ano. Meron, meron pinatayo eh pinagmalaki ni BP Sara. Ang sagot lang ng bugok ng mga mga supporter si Pakita Butangera aka Su alias Sue, patuloy lang sa pagkakala pagkakalat ng fake news. Fake news daw yung naipatay yung kaya ang hina no. Nakakaawa po ang hihina ng kokote. Paano naging fake news yun kung nakapagpatayo nga ng classroom? Tsaka yung usapin po ng classroom, no? sa totoo lang, ilan ang classroom na kulang? Hindi po si Sara Duterte nagpapasya niyan. Ano yan? Iutos niya lang, magtayo kay ng classroom. Saan po ba na nang gagaling yung pondo ng para sa classroom? Kay Sara Duterte ba? Margie Sablan, thank you very much sa $9.99. Kay, Mar, eh, kay Margie, kay Margie, <laughs> kay, kay Sara Duterte po ba? Ha? Na... Ah, uh, nanggagaling yung uh, pondo para sa pagtatayo ng eskwelahan. Gusto nyo pala, alam nyo po, may report ang DepEd niyan, report po yan, alam po yan ng Congress. Sila tambalus-lus po, yung mga congressman po, sila po ang namamahala sa pondo. Bakit nyo sisisihin si sa Okay lang sana kung ang si kung ang nyo kay Sara Duterte. Ha? Kung ang sisisihin niyo kay Sara Duterte, okay lang sana kung tungkol sa mga ma mababa yung kalidad ng edukasyon, no? Pero kung ang sisisihin nyo, kawalan ng classroom, trabaho po yan na Congress, bigyan niyo ng, bigyan nyo ng pera, pampatayo,